Ikaw kuya, anong trabaho mo? Sa akong farmer. Hmm? May sak lang nga may pilot-pilot di kataltalunan. Abay papanamnad, permi mga purpurma ma'am. Nay, apo, payaw na yan. Pagpapasaran na Rosay. Kumaya ka. Anay! Umaya. Anay! Man, umaya. Abi paparan niya palang gimmick baka kunto man eh. Sabsabalin to man eh. Kasi, ag-antar ka. Mga ano pa. Boy! Apay umayak ko na po, ba't mo kaya? Takaw. Ay. Rosel! Rosel! Awan ni Sir, lapan naglaba di karaya, anak ko. Ay, di kariyan lola? Uy, lapan naglaba. Ay, bless na po pala nga ron. Apang ko lang ta suruting nga ron, Jay! Uy, Sige lola! anak ko. Ni, ada ka taga mading Rosel, baga ni lola ki napangaнаглaba. Ay, madam na mamanong, kaya balis na pa yun, nakita ko na rin nagaduti mawalisan. Tungtong ta parang nakabit garo. Tini, Ay. kubo. Sige ah. Tini, nagadong nga dalak nga kuha. Pagmukbang ta ko eh. Ay, Wow, mayat man. Ano dahi ta? nagatuang. Pasensya am dati na isaganak para kanyawan na Rosel ta. Di ta makapanjo Korea pa ita. Kuha, pagmukbang ta kumamot ti Korean foods. Yun manong. Kuha. Ano-anusan pa lang ato yung sardinas king kuha ato lettuce. Kimayat ah. Anya to Brian Tetwaitas la kwa? Samgyup? Samgyup, boy. Ay, win ah. Met mo lang. Mayat dahi ta. Sige, tige, man. Apik sila margrigata nga, gili Ilocano. Ki, win manong ta, nakmit ngamin nga kwa, Ilocano. Ay, sakit, ibanag Ay, talaga. ibanag ka. Win, kit, amom kaditi kwa, mawatang kaditi Tagalog. Oo ah. Ha, di, ang Tagalog tala tagaro din, no, ano, parang hindi ako mahirapan. Oo nga Rod. Oh, okay, sige, para, ano, mas makakapagsalita ako ng mabuti. Gamin, pagka Ilocano, win manong lang, gawin manong taamo So nga Rod, ba't lang nga rin yung purwin manong ka matin, purwin manong matin. Magtagalog na rin tayo ah. Oo ah. Oh, sige, Tagalog Rod. na lang tayo para mas marami rin akong masabi. Oo. Pero paborito mo talaga to? Oo, paborito ko yan. Simula bata, madalas kami kumakain ng sardinas. Ito kami ti kwa. Iti paborito ng mga agtaltalon nga kasla kanyami. Ramanan mo nga. Nemas nga ako yung merienda ya. Masarap siya. Masarap parang ipares sa lettuce ang sardinas. Oo. Oh. Imas? Masarap. Sausaw to ba ya? Paano mo naman nalaman yan, sardinas at lettuce? Siyempre, da kami nga manalon ngamin. Puro sardinas iti kwa. Iti kang kanami di taltalon. Imas ya? Eh, madamag kumang kanyam. Ano yun, kuya? Kap-kapin anom ni Lola. May isa anak na border na. Nagboarding na kita, bahay niya. Kinilolak ajay. Istoryain na nga ako ah. May magandang kung kunana, nga dalaga, nagbobording. Eh, si kama gaya mga ajay. O di saksak tao. Gawa ah. Saksak-to no ba? Ba-iba naman tayo. Saan ka nagtatrabaho? Sa akong teacher sa Madanan. Layo. Malayo nga. Eh, wala tayong magagawa. Doon ako pinadala ng division office. Ikaw kuya, anong trabaho mo? Sa akong farmer. May sak lang nga may pilot-pilot di kataltalunan. Kababayan sa aming agarim nga niya mo. Bakit ka mahihiya kuya eh? Ang ganda nga ng farmer eh. Tingnan mo, kung walang farmer, sino ang magtatanim para may makain ng mga guro? Di ba? Sila na buhay na sadya. Sa pag-asak niya. Tsaka alam mo kuya,
sabi nila sa farmer, pati sobrang sipag daw ng mga yan. Napakatiyaga. Tapos napaka-sinop, masipag. Tapos madiskarte pa nila sa buhay. Oo Uray, may pilot-pilot kami sa kataltalunan eh. Juan, dumidiskarte pa rin kami. Para lang may makain. So may pag-asa ba ako sa'yo? Oo kuya, kahit hindi mo pa ako tatanungin sa matimis na oo ko. Tapos, oo na? Oo kuya, hinihintay lang naman kita. Ang tagal mo kasi manligaw. Matagal na nga ako naghihintay sa'yo eh. So tayo na? Oo kuya, tayo na. Tayo na talaga? Oo, tayo na talaga. Uy, Promise? oo nga. Wag lang. Nabulunan ako. Tayo na talaga? Oo, tayo na. Oo, tandaan lang. Bilisan mo, papakilala kita kay Inang at Amang. Lula! Sinagot na kon! Yan pa may... Makasawa ka, mister. Abang ko yung ikwan, abang ko yung bagay kinay ko. Kiniinang kinamang.